Size 14. Yan ulit ng Paul. Didiga doon, no? Para isang diga. Size ko lang yan. Size 4 po doon, no? Yung ibang buso nito. Full charge. Yan, isang oras na. Mga tatlo. Tatlong oras na yan. Wala nang cut-cut yan. Tapos papaliwanagin na lang boss. Tapos upload na lang. Over talaga. Guide na. Ano kang pag-charge ka nito? Over. Ano yung pinagniyan niya? Ang pangalan ng asawa niya? Asawa na ano? Pascal? Sobrang tawas naman ito. Tatakpan din ito. Tatak doon. Oo, hindi yun. Dito. Oo, mas ano, sentro, di ba? Pero okay na. Doon lang lumamang kung sa inyo mga tayo. Pa-acting ka rin doon. Kaya wala talaga. Sa Manila.
ton na. Ito. Sobrang grabe pa na. 534 na rin ikot gato. Pulang. Lipat ko to. Ha? Lipat ko. Parang babantay. Parang nakita kasi ito. Dere? Mga oras na? Mga oras na yun eh. 8, 9. 8 to 9 set. Kasi kung sa akin ko, sasabihin ko sa inyo, wala nang ano. Wala akong ano sa inyo. Kasi pag tinawag sa akin ito, talagang patitinginin ko kayo. Kasi alam na nila sa ano, bayan. Siguro kasi kung ano lang sa ano. Isang set na lang po kami. Oo. Limit ko lang ng oras. Ang gamitin nyo para ano. Sugal kasi marami na ano. May time frame para 5 seconds tira. May timer. Tigil pa.
Sinabi ni Kap. Wala, kasi lang curfew. Size daw. Line mo na lang. Total, hindi naman natuloy yung customer talaga. Wala, natanggapin lang natin. Sita lang natin sa ibang araw, mas maganda eh. Size pa lang bro. Dito malas 9 nga doon. Size 14 lang. Oo. Kaya yan. Pabor-pabor na lang. Pag alas 9, tama na. Hindi ko sabi na rin yung bilyaran. Dali. Yung mga tao na yung sakyan. Itago na lang tayo yung mga sasakyan. Tago niya lang sa sakyan. Tago yan. Plaza. Kasi bahay ni Kapatid. Ano sabi ni Kap? Tuloy-tuloy lang yung one ko yan. Then sabi niya may nagtimbre. Wala akong pakialam mo. Wala rin tayo. Wala akong magagawa. Kaya naitago na rin. Walang timbre yan boss kung walang sasakyan dyan. Siyempre pag may makita, lalo yung ibang pulis na dyan sa kabulan. Pag dumaan sila. Lipat na lang yun. Lipat yung mga sasakyan boss. Hindi naman nila ipasok sa plaza. Matigas yan. Kahit dito sa mga dito. Kinausap ko na nga ang sabi. Baba yung mga sasakyan. Hindi yung dilipat. Sarap yung mga sasagin yung masarap. Lipat mo yung pagkain. Ano kaya naman sasakyan? Ano ko, bitaw ka na. Tingnan ko yung nabili dito. Mamaya ang biglang. Pag yan. Pag
Dito yan, bigaran. Abot. Balikat. Ay, talo po tayo. Talo? Ito pare. Dalawang down po ko yan. Kunting may ipa. Bakit? Ayaw mo? Sira tayo ng Wala. Wala. Wala, wala. Nalampas kayo kanina. Ano? Dito.
dito eh. Wala na sa libo, no? Makasalanan. Grabe naman. Katama.
Jeep, jeep truck. Nangyari sa'yo, wala. Pagtete kasi kita. Kita kat Kuya, wala. Wala. Boss, dati. Boss.